Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Aquilino. Taong 1977, Presentasyon, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, nasa kasagsagan ng paghagupit ng bagyo sa mga kalupaan ng Presentasyon. Dahil isa ang lugar nila noon sa magiging sentro ng bagyo, kaya na may lahat ng mga taong naninirahan sa kubo, puwersahang pinalikas ng gobyerno. Bagaman nagpupumilit manatili sa kanilang tahanan ang mga magulang ni Aquilino, wala din yung nagawa dahil sa mahinahong pakikipag-usap ng mga tanod na umiikot sa kanilang lugar. Kinagabihan noong mismong araw, agad naman nilang naramdaman ng walang sawang pagbayo ng bagyo sa kanilang baryo. Habang nagkukubli sila noon sa mga paaralan, rinig na nila ang animoy pagdarag ng mga bubong sa kalsada. Hindi naman yun kaanong pinapansin ng ama ni Aquilino, gawa ng hindi naaalis sa isipan nito ang labis na pag-aalala ukol sa bahay nila. Habang lumalalim noon ang gabi, animoy aligaga na noon ang kanyang ama. Wala nang ilaw sa loob ng silid nila noon, subalit nananatili itong nakaupo sa gilid ng bintana, nagmamasid at animoy napakalayo ng iniisip. Dahil sa siya lang naman ang nag-iisang anak nito, kaya na may minabuti niya yung lapitan para kausapin. "Tay, may problema ba?" Bungad na tanong ni Aquilino paglapit niya rito. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, mahinahon naman yung napatitig sa kanya habang sumasagot ng, "Wala naman anak, nag-aalala lang ako para sa bahay natin. Alam mo naman, nasa loob no ng ating mga gamit." Matapos nitong makapagsalita, nagpatuloy lang naman yun sa kanyang pagmamasid sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbaling niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng kanyang ina, laking gulat na lamang niya nang biglang kumalabog ang pintuan ng silid na kinaroroonan nila. Pagsilay niya sa kanyang ama, wala na yun sa lugar na pinagpapahingahan nito. Sinubukan niya pa yung hanapin sa labas pero hindi niya na yun nasilayan dahil sa lakas ng bugso ng ulan. Nang mapagtanto niyang wala na siyang magagawa kundi ang maghintay hanggang sa pag-alis ng bagyo, minabuti niyang isarado na ang pinto para magpahinga. Sa pagsapit ng umaga, nang mapansin nilang tumila na ang ulan, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang tahanan para tingnan ang nangyari sa paligid nito. Habang binabagtas nila ang kalsada, nagkalat sa daan ang napakaraming buwal na puno kagaya ng saging at mangga. Marami ring bahay noong nabuwal, kung kaya't hindi maipagkakaila nila Aquilino ang lakas ng bagyo. Sa pagdating nila noon sa kanilang tahanan, doon nila nasilayan ang kanyang amang nakaupo sa hagdan ng bahay nilang hindi naman gaanong napinsala ng bagyo. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, itinuro ng kanyang ama sa kanya ang looban ng bahay nila kung saan naroon ang mga gamit nilang nagkalat sa paligid. Ayon sa kanilang padre de pamilya, noong nasa kasagsagan ng bagyo, merong mga panauhing nanloob sa bahay nila. Inaasahan naman niyang mangyayari ito, lalo pat marami siya doong mahalagang bagay na itinago. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng kanyang ama, labis-labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilanang ang buong akala niya walang mahalagang gamit ang nakatago sa bahay nila. Matagal nang alam ni Aquilino na mahirap lamang sila, kung kaya't papaano magkakaroon ng interes ang mga magnanakaw sa kanilang tahanan. Upang mabigyang linaw ang kanyang kaisipan, hindi na nagdalawang isip na ilahad ng kanyang ama ang tungkol sa mga sikreto nitong matagal nang ikinukubli. "Alam mo anak,
Hindi habang buhay maikukubli ko sa iyo ang aking pagkatao. May isip ka na. Alam mo na ang mga nangyayari. Wika nito habang ginagabayan siya papasok sa kanilang tahanan. Sa pagdating nila noon sa silid ng kanilang bahay, dahan-dahan namang hinubad ng kanyang ama ang damit nito sa harapan niya. Pagtalikod nito, bumungad sa kanya ang dalawang naghilom na sugat sa ibaba ng magkabilang balikat. Hindi niya mawari kung ano ang nangyari sa bagay na yon, pero malakas ang kanyang kutob. Hindi yun natamo ng kanyang ama sa isang aksidente. Dahil sa wala namang kaide-ideya si Aquilino sa mga nangyayari, minabuti na lamang niyang makinig. Inakala niya ring walang mangyayaring kakaiba noon sa kanilang tahanan, pero nagkakamali siya. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga si Aquilino sa kanyang silid, bigla na lamang siyang napabalikwas nang may mapansin siyang taong umuungol sa likod ng bahay nila. Pagmulat ng kanyang mga mata, mas lalo pang lumakas ang ingay na yon, kung kaya't nagdesisyon siyang dahan-dahang tumungo sa kusina para magmasid. Dahil sa marami naman ng siwang sa kusina nila, kung kaya't hindi na naging mahirap para kay Aquilino na makita ang labas ng bahay. Pagsilip niya sa isa sa mga siwang nito, bumungad sa kanyang mga mata ang kanyang amang merong sinasaktang matanda. Bagaman panay na ang ginagawang pagmamakaawa nito, hindi pa rin yun sapat para tantanan yon ng kanyang ama. Dala ng labis na takot noon ni Aquilino, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa silid ng kanyang ina upang sabihin ang kasalukuyang ginagawa ng kanilang padre de pamilya. Matapos naman yung malaman ng nanay niya, hindi na ito nagdalawang isip na puntahan ng kanyang ama. Pagdating nila sa may kusina, agad namang binuksan ng nanay niya ang pinto, kung saan tumambad sa kanila ang ama niyang nagpapatalim ng dulo ng kawayan sa harapan ng nag-aagaw buhay na katawan ng matanda. Bago pa man noon makapagsalita ang nanay niya, agad naman yung inabisuhan ng kanyang ama na manahimik. Inilahad din itong huwag silang makikialam sa kadahilan ng may nagawang pagkakasala ang matandang yun sa kanila. Dagdag pa nito, hindi karapat-dapat nakaawaan ng matandang yon dahil sa nagtatangan yon ng dugo ng isang aswang. Matapos naman itong mailahad sa kanila ang mga bagay na yon, agad naman itong tinuhog ang matanda mula sa likod patagos hanggang ulo. Pagtarak ng kanyang ama sa lupa ng kawayang pinaghugutan niya rito, kitang-kita ni Aquilino kung papaano maagnas ang matandang yon hanggang sa kalansay na lamang dito ang natira. Dahil sa mga nasilayan nila, mismong siya na pagtantong tunay ngang hindi pangkaraniwan ang katauhan ng pinatay nitong matanda. Upang magkaroon ng linaw ang mga katanungan sa kanyang isipan, minabuti niyang magtanong sa kanyang ama ukol dito. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, seryoso naman yung lumapit sa kanya habang sumasagot ng, "Mga aswang sila, anak. Sila nagnakaw sa bahay natin noong nagdaang gabi. Pasensya ka na. Hindi ko hangad na magpakita sa iyo ng ganitong mga karumal-dumal na bagay. Pero anong magagawa ko? Kailangan kong makuha ang mga ninakaw nila sa ating pamilya." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumungo sa unahang bahagi ng kanilang tahanan, bit-bit ang naaagnas na kalansay ng nilalang. Pagbalik nito sa kanila, sabay-sabay naman silang pumasok sa loob na para bang wala man lang nangyaring kakaiba. Lumipas pa ang mga araw, unti-unti namang napapansin ni Aquilino ang animoy pagiging mabangis ng kanyang ama. Tuwing umaga, kapag tirik na ang araw, napapansin niya yung nagtatago sa loob ng bahay nila. Dahil sa marami naman sila noong ginagawa, kung kaya't minabuti niyang ipagsawalang bahala na lamang ang mga bagay na yon.
Dahil sa silang mag-ina na lamang noon ang magkatuwang sa paglilinis, kaya na may minabuti niyang kausapin ito sa pagbabaka sakaling meron yung nalalaman ukol sa sikreto ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ang kanyang mga katanungan, walang pagdadalawang isip naman yung nagbahagi sa kanya ng istorya. Ayon sa nanay niya, hindi isang uri ng nilalang ang tatay niya. Sa katunayan, isa yung albularyo, subalit kapag may nakakagalit ito, nagpapakita yon ng isang katauhan. Katauhang halos kahit ang mga aswang ay labis na kinakatakutan. Bagaman hindi niya pa yon nasisilayan sa ganung anyo, malakas ang kutob niya na maaaring may kahawig ito sa isang demonyo. Mariinding inilahad ng kanyang ina na mas mainam na wag na lamang nilang masilayan ang wangis na yon para hindi sila gaanong mag-alala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila napag-alaman ni Aquilino na bago pa maging magkasintahan ang nanay at tatay niya, maugong na talaga ang pangalan nito sa lugar na pinanggalingan nila. Para mabuhay ng mapayapa, pinili nilang umalis sa lugar na yon at mamuhay ng matiwasay sa presentasyon. Lahat ng gamit ng kanyang ama sa panggagamot ay dala-dala rin ito sa paniniwalang balang araw magagawa nila yung mapakinabangan. Ang hindi lang nila noon inaasahan ay ang nangyaring pagnanakaw sa kanila noong nakaraang bagyo. Ano man ang gamit na kinuha ng mga ito, paniguradong malaki ang halaga nito para sa kanyang ama, gawa ng nakaya nitong kumitil ng buhay para lamang sa bagay na yon. Mariinding ipinaalala ng kanyang ina, hindi magiging tahimik ang mga susunod na araw ng kanilang pamilya. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, naramdaman na nga nila ang pagpasok nito. Pagtitigan nilang mag-ama, agad namang napayuko itong si Aquilino dahil sa nararamdaman nitong takot. Nang mapagtanto naman ng kanyang ama ang kanyang sitwasyon, agad naman siya nitong inakbayan habang inilalahad sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon sa kanyang ama, wala siyang dapat ipag-alala. Kahit may anyo itong demonyo, nasisiguro nitong hindi sila nito magagawang saktan. Dagdag pa nito na nagagawa niya lamang ang mga bagay na yon sa oras na may mga masasamang taong nagpupumilit makialam at gumulo sa tahimik nilang buhay. Alam mo anak, matagal ko nang tinalikuran ng katauhan kong ito. Pero anong magagawa ko? Sadyang may mga tao talagang umaabuso. Kaya ako nagkaganito sapagkat kalakip ng mga libretang ninakaw nila sa akin ay ang mga antigo kong gamit na ipapamana sa iyo. Mataas ang halaga ng mga gamit na yon, kaya naman yun na lamang ang pinanghahawakan ko upang mapaganda ang buhay mo sa hinaharap. Mawala man kami ng nanay mo, alam mo sa iyong sarili na ni minsan hindi ka namin pinabayaan. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kahit papaano, gumaan ng bahagya ang kanyang nararamdamang pagkabahala. Hindi naglaon, mas nangibabaw pa rin sa katauhan ni Aquilino ang pagmamahal ng anak sa mga magulang. Makalipas pa ang ilang araw, doon na niya unti-unting nauunawaan ang isa pang katauhan ng kanyang ama. Ayon sa istoryang nalaman niya, malayo ang uri nito sa mga aswang na kadalasang namiminsala sa mga ordinaryong tao. Hindi kasi kumakain ng karne ng tao ang kanyang ama, bagkus ay ang kinakain nito, mga sigbin at laman lupa. Marami man yung pagkakahawig sa isang aswang, hindi yun ganap na aswang. May mga bagay itong kayang-kayang gawin, kagaya ng pagkain ng asin at ang kawalan nito ng kahinaan sa anumang pangontrang laban sa mga aswang. Dagdag pa ni Aquilino na, bagaman may ganoong katauhan ng kanyang ama, mas nananaig pa rin sa wisyo nito ang aral ng kanan. Sa pagsapit ng ikahuling araw ng ikatlong linggo ng buwan na yon,
Habang nagsusunog sila ng balat ng nyog sa kanilang bakuran, napansin nila noon ang iilang mga taong mabilis na naglalakad sa gilid ng daan. Pagsilay ni Aquilino sa kanyang ama, napansin naman niyang mayat maya ang pagtitig nito sa mga taong nakikita nila na parabang nakakaamoy yon ng kakaiba. Hindi pa man tapos ang kanilang ginagawa, agad naman sila nitong inabisuhang pumasok habang unti-unti nitong pinapatay ang mga sigang nagmumula sa balat ng nyog. Matapos naman niyang mapansin ang ginawa nito, doon niya tuluyang napagtanto na hindi mga ordinaryong tao ang mga panauhing naglalakad sa gilid ng kalsada. Dala ng kuryosidad noon ni Aquilino, minabuti niyang humanap ng isang maliit na siwang sa loob ng bahay nila. Dahil gawa sa tinahing kawayan ang dingding ng bahay nila noon, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na makagawa ng isang maliit na butas. Habang abala siya sa pagsilip sa labas, itinuon naman ng kanyang ina ang wisyo nito sa pagluluto ng hapunan nila. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na unti-unting napapansin ni Aquilino ang pagkumpulan ng iilang mga panauhin sa labas ng kanilang tahanan. Pagsilay niyang puwersahan na nitong binuksan ang pintuan ng kanilang bakod, doon na siya unti-unting nakaramdam ng takot sa kanyang katawan. Sa paglapit ng mga nilalang na yon sa kanyang ama, napansin naman niya yung nananatiling nakaupo at animoy walang bakas ng pag-aalala. Maya-maya pa, nakita niya ang isang matandang lalaki na lumapit sa kanyang ama na animoy meron yung sinisenyas. Labis noon ang pagtataka ni Aquilino, gawa ng kahit malapit lang yon sa kanyang kinaroroonan, tila bang imposible para sa kanya na marinig ang mga sinasabi nito. Matapos namang sumenyas ng matandang yon, agad namang napatayo ang kanyang ama at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip nitong pagsunggab sa matanda. Kitang-kita niya kung papaano yun nilapa na animoy isang karne na nasa harapan ng tigre. Habang tangan-tangan ng kanyang ama ang leeg ng matandang yon, pansin naman niya ang unti-unting pag-aangil ng mga nilalang na kasama nito. Hindi naglaon, bigla naman yung sumugod para pagtulungan ng kanyang amang nag-iisa. Bagaman na hinahangad niya noong tumulong, aminado siyang wala siyang magagawa kundi ang magmasid. Habang patuloy siyang nagmamasid sa paligid, hindi niya maipagkakaila ang takot na nararamdaman niya. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bahagya namang nakaramdam ng kapanatagan itong si Aquilino nang masipat niyang hindi kayang pangibabawan ng mga nilalang ang kanilang padre de pamilya. Kahit anong gawing pagtulong-tulong ng mga ito, hindi yun sapat para pangibabawan ang labanang kinakaharap nila. Makalipas pa ang isang oras, 5 na sa mga aswang ang tuluyang binawian ng buhay. Bagaman naghahabol hininga na dinoon ng kanyang ama, bakas sa pagmumukha nito ang kawalan ng interes na umatras pansamantala. Nang maantala ng bahagya ang labanang nagaganap, dahan-dahan naman yung umupo sa tabi ng entradang pinto ng kanilang tahanan habang nagwiwika sa mga nilalang ng, Marami na sa mga kapatid ninyo ang napatay. Hindi pa ba kayo aamin kung saan nyo tinago ang ninakaw nyo sa akin? Napakalakas naman ang apog ninyo. Kayo na nga itong nagnakaw. Kayo pa itong may ganang dumayo. Pero hindi bale. Pabor naman para sa akin to. Matapos namang marinig ng mga nilalang ang kanyang sinabi, doon niya nasipat ang isa sa mga ito na dahan-dahang naglalakad patungo sa kanyang harapan. Pagtitigan nilang dalawa, merong dinakot ang nilalang na yon sa kanyang bulsa at kasabay nito ang pagsilay ng ama ni Aquilino sa mga antigong gamit na pinakatago-tago niya. Bawat isa sa amin, tanga ng mga bagay na nawala sa'yo. Kung kaya mo kaming lipulin, gawin mo. Isa lang ang masasabi ko sa'yo ngayon. Yung mga libretang nawala, hindi mo na yun makukuha.
Wika ng nilalang na yon. Nang marinig naman ito ng ama ni Aquilino, ngumisilang naman ito habang sumasagot ng, Sapat na yan. Hindi ko naman kailangan ng mga libretang yon. Kasabay ng pagwika nito at pagtawa ay ang mabilisan nitong pagsunggab sa nilalang. Dahil sa bilis ng ginawa nitong paggalaw, kung kaya't hindi na nagawang makailag ng kausap niya. Sa pagbagsak nito sa lupa, bigla namang sumugod ang iba pa nitong mga kasama na siyang naging hudyat upang muling magpatuloy ang naantalang labanan. Habang pilit na pinangingibabawan ng mga ito ang kanyang ama, kitang-kita ni Aquilino kung papaano yun harapin mag-isa ng kanilang padre de pamilya. Bagaman marami na yung pinsalang natatamo sa katawan, hindi yun sapat para tuluyan yung panghinaan. Makalipas pa ang 30 minuto, 10 sa mga kalaban nito ang tuluyang naagnas. Halos 5 na lamang noon ang natira na siya namang hindi na naging mahirap para sa kanyang ama na yon ay lipulin. Habang nakikipaglaban ito, agaw pansin naman para kay Aquilino ang mga taong nagmamasid sa labas ng bahay nila. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nakikiusyoso lamang ang mga ito. Sa pagtatapos ng labanang naganap, agad namang nagpakawala ng tigalpo ang kanyang ama sa paligid. Lahat ng nakakita sa pangyayaring yon, halos hindi maikilos ang kanilang mga katawan kahit kagustuhan na nilang umalis sa lugar na yon. Maya-maya pa, matapos makapagpahinga ng bahagya ng kanyang ama, paisa-isa naman itong kinaladkad ang mga bangkay ng aswang patungo sa patag na lugar sa likod ng bahay nila. Bago yung tuluyang maghukay doon, binalikan muna nito ang mga kababaryo nilang nakasaksi sa mga pangyayari para alisin ang memorya ng mga ito. Ang ginawa ng kanyang ama, alokin yon ng inumin sa gilid ng tahanan nila. Nagkataon naman noong may itinago itong inumin sa kanila, kung kaya't hindi na yun pumunta pa sa sentro. Bago pa inumin ng kanyang ama ang mga ito, inabisuhan siya nitong lagyan ng langis ang bawat inuming aalisan nito ng takip. Nang marinig naman yon ni Aquilino, agad naman niya yung sinunod ng walang pagdadalawang isip. Maniwala kayo o hindi, matapos maubos ng mga kababaryo nila ang 2 bote ng alak, agad naman yung umalis na para bang wala man lang nangyari. Yung kani-kaninang nanginginig ang mga katawan, animoy naging mga inosenteng tao na matapos mainom ang alak na nasa loob ng bote. Pagkasilay naman ng kanyang ama na tumalab na ang ginawa niya, minabuti niya na wag na lamang yung pansinin. Nang silang 2 na lamang ang naroon sa labas, inabisuhan siya nitong sumama patungo sa lugar na pinagtambakan nito ng mga bangkay. Halos 3 oras din yung naghukay habang patuloy na inihihiwalay ang mga antigong gamit na ninakaw sa kanila ng mga aswang. Yung ama niya noon ang tagalibing, habang itong si Aquilino naman tagalinis ng mga gamit na nakukuha ng kanyang ama mula sa mga ito. Para maging masaya naman ang kanilang trabaho, panay naman ang pagkukwento nito sa kanya ukol sa mga kagilagilalas na pangyayaring naranasan nito noong kabataan niya. Ayon sa ama niyang yon, bilang na lamang ang mga katulad niya sa mundo dahil sa kawalan nila ng kakayahan na makapagparami. Hindi sa dugo o lahi nagmumula ang kanilang mga ganoong kakayahan, bagkus nang gagaling yon sa mga mutya nilang tinatangan. Dagdag pa nito na kapag dumating na ang oras ng kanyang kamatayan, doon mauunawaan ni Aquilino ang lahat ng mga bagay na kanyang sinabi. Magmula noong nasaksihan niya ang pangyayaring yon, naghudyat na din ito sa pag-uumpisa ng kanyang pagsasanay. Sa loob ng 9 na taon, sinanay siya ng kanyang amang gumamit ng mga buhay na salita. Pagkaraan pa ng 5 taon, tinanga na ni Aquilino ang abilidad nito.
Nang mataglay na niya ang kabuang lakas ng kanyang ama, doon niya palang naunawaan ang tunay na kakayahan ng isang albularyong kalahating dyablo. Okay, opinyon ko sa kwento. Pwede ko bang tawagin si Aquilino na kalahating dyablo? Hindi eh. Kasi isipin ninyo parehas niyang magulang tao. So, paano siya magiging kalahating dyablo? Siguro yung tatay niya, yung tatay siguro ni Aquilino, yung mga magulang nun meron dun isang dyablo. Tapos namana lang niya. Pero ang maganda rito kasi, mas nananaig yung aral ng kanan kumpara dun sa aral ng dyablo, yun nga, yung kaliwa. Tapos nung tinangan ni Aquilino yung kakayahan ng kanyang ama, pakiramdam ko siguro yung mga aral lang yung binigay ng tatay niya sa kanya, hindi yung pagiging dyablo nito. Kung meron man dugo ng dyablo yung tatay niya, siguro meron si Aquilino na konti. Kasi hindi naman niya mapag-aaralan yung aral ng kaliwa kung wala siyang basbas din ng dyablo, di ba? So in short, para silang higlikas, di ba? Pwede nating tawaging higlikas to eh. Pero parang malayo rin naman kasi nga ang kinakain sigbin tapos mga nuno, di ba? Medyo weirdo yon. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.